Saan nga may masarap na kainan at magandang pasyalan, agad-agad natin yang pupuntahan. Kaya andito kami ngayon sa may Food, Music and Park, Poblacion, Manaoag para sa pakikiisa sa kanilang 1-year anniversary. Grabe talaga mga ka-adventure, may pa-fire dancing pa sila. Dito nga sa may Food, Music and Park Manaoag ay makakabili ka ng iba't ibang mga pagkain tulad ng mga inihaw. May mga iba't ibang shake, milk tea, shawarma, pares-pares, may mga pasta, pizza at napakarami pang iba. At ito nga ang isang paborito ko rito, ang Arnold's Fried Chicken. Kasama ko nga pala dito ang mga ibang Pangasinan vlogger tulad ni Rico Ford, andito rin si Coach Archie, andito rin si Don TV Vlog at saka si Maning TV Vlog. Grabe, busog-busog na naman kami dito. Maraming salamat talaga sa pag-imbita sa amin dito. Mayroon nga rin sila ditong choir contest. Kaya kung gusto nyo mag-audition, punta lang kayo dito sa may Food, Music and Park. At mayroon din ditong acoustic band. At kami nagpapasalamat nga pala sa bawat stall sa mga nagbigay at nagpatikim ng kanilang kanya-kanyang mga bestseller sa Arnold EC811 Diner, sa kanilang fried chicken, pansit sutanghon, soft drink, sa napakasarap na pares-pares ng Kabingas Pares, sa shawarma rice ng Tres Marias Shawarma, sa napakasarap na shumai rice ng I Love Milk Tea at Belia's Kitchen sa kanilang pansit canton, at sa mango shake sa kanilang napakasarap na shake, at sa hot bowl sa kanilang napakasarap na rice meal, sa my tea on wheel sa kanilang milk tea at one piece shot sa kanilang mineral water at sisig ng sizzling hub. Sina mga ka-adventure, kainan na. Siyempre sa unang kagat, thank you Lord agad. Kaya kung naghahanap kayo ng the best place na pwedeng magkapag-chill and relax, tara dito sa may Food, Music and Park, Poblacion, Manaoag. At ito nga yung isang paborito ko rito. Sa tuwing pumupunta ako rito, ito ay aking minabalik-balikan, ang fried chicken ng Arnold's EC811 Diner. Yummy na, crispy, tasty, delicious pa. Ay, one piece shot, Toys Place, and Pizza Project. Hi, hot bowl, Somi and Saso, Korean Food House, Bali Vessel Barbecue House, Coffee, Tea and Bar. Hello, my tea on wheel, Mango Shake, Minute Burger and Villa's Kitchen, Miss Patata, Arnold's Chicken EC11 Diner, I Love Milk Tea, Yes Recipe, Yes Maria Shawarma, napakasarap ng kanilang shawarma rice, Beef Pares by Uncle G's, Sizzling Hub, Beef Pares ng Kabingas Pares, HP Takoyaki ng Tomodachi Food Park. Pwede ka rin pala makijamming dito at makikanta. Special thanks to Barangay Captain Jefferson Ching at Madam Catherine sa pag-imbita sa amin dito. Happy 1-year anniversary Food, Music and Park, Poblacion, Manaoag.